Gagawa tayo ng no-bake na coconut macaroon cake. And lalagyan natin ng ube and cheese topping. At para mas nakakataka, maglagay tayo ng ube flavor. No-bake ito dahil lulutuin natin sa steam at sa kaldero. Kaya sa mga walang oven at gusto ang bake version nito, pwedeng gamitin ang kaldero. Okay, so ang gagawin lang natin ay imimix natin lahat ng ating mga sangkap. Pero unahin natin yung ating itlog. Lagay natin sa ating bowl. Tapos ay basagin na muna natin to. Okay, next ilagay natin yung ating all-purpose flour, baking powder, konting asin, meron tayong asukal, tapos yung ating desiccated coconut. Ayan. Tapos, maglagay tayo ng ating kondensada. Tapos, maglagay tayo ng melted na margarine or pwedeng gumamit ng butter. And then, i-mix natin na mabuti. Okay, ang next na gagawin ko ay optional. I-divide natin ang mixture into 2 equal parts dahil maglalagay tayo ng flavor. So, ilalagay natin ay ube flavor and vanilla flavor. So, optional dahil pwede naman na isang flavor lang. So, wag mo na siyang hatiin sa dalawa. Pwedeng vanilla lang yung ilagay mo. Ayan, nahati na natin. So, dito maglagay tayo ng ube flavor. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting white na food color para yung kulay ay matingkad. Dito naman ay lagyan natin ng vanilla flavor. Tapos, i-mix lang natin ito. Okay, ngayon ay, ito yung molde na paglalagyan natin. Ito ay maliit na lianera. Tapos, nalagay ako ng mammon liner ba to? Pwedeng parchment paper. Or pwede naman mag-lightly grease ka lang ng ating molde. Okay, so ngayon ay i-divide natin yung ating mga mixture dito sa ating lianera. Okay, so dapat nagpapakulo na kayo ng tubig. And eto naman din ay optional. Maglagay tayo ng ube paste dito sa ating ube flavor na macaroons. Ayan. And dito na din lagyan na natin. Tapos ay maglagay tayo ng keso. Okay, ngayon ilagay na natin sa ating steam basket. Ayan. Ayan. So, kasya dito yung 4. Takpan natin na malinis na tela para hindi matuluan ng tubig or steam yung ating cake. Lagay na natin itong ating takip dito. Ayan. Okay. Tapos, isalang natin. Tapos, i-steam natin for 30 to 14 minutes over medium heat. Okay, after 30 or 40 minutes, i-check natin. I-check natin gamit ang toothpick. Kapag hindi na po ito basa, ito ay luto na. So, hanguin natin ito at palamigin. At next ay gawin natin ang bake version. So, ang magiging improvised oven natin ay kaldero. So, ito yung bottom na part ng steamer ko. Maglagay tayo ng metal na mapapatungan. Mas maganda kung mas mataas nito. At naglagay pa ako ng additional na mapapatungan para balanse yung mga molde natin. Ayan, so ilagay natin sa loob yung ating mga molde. Yes po, nagmix pa ako ng second batch natin. Again, kung may oven kayo, ay pwedeng lutuin ito sa oven talaga. Ito lang ay sa mga walang oven sa bahay.
Takpan natin ito at lutuin for 20 to 30 minutes over medium heat. And ayan, i-check na natin. Alam nyo ba ang bango-bango nito? And pansinin nyo, dark ng kulay ng gilid dahil nasobrahan yan sa oras. Kaya dapat talaga kapag nagluluto, focus. And again, i-check natin ng toothpick and sigurado kung luto na ito. Ayan, hindi na siya basa. At kapag luto na ang cakes, ay hanguin ito at palamigin bago tanggalin sa molde. So, eto na sila. Malamig na. Eto yung steamed natin. So, tanggalin natin siya sa molde. And, pwede natin siya ilagay sa ating clear pack. Ayan. And eto naman yung iniluto natin sa improvised oven. Mainit-init pa siya. So, try natin na tanggalin siya. Okay. Okay, pansin nyo, medyo dark yung dito. Actually, dark siya. Nakalimutan ko kasi may nakasalang pala ako. So, i-peel natin yan. Okay, so, again, dapat mindful kayo, focus, para hindi kayo masunugan. Ayan, no? Konti na lang talaga, siguro itim na ito. Ayan, so tikman na natin. Nag-slice na ako. And, eto yung inuluto natin sa kaldero. Ito yung steamed. Ito, ube. Ito yung sa kaldero. Ito naman yung steamed. So, sa kulay, mas darker to dahil naparami lang yung paglagay ko ng Vita food color dito. Pero, sa lasa, tingnan natin. Okay, unahin natin to. Yung plain or may vanilla flavor na inuluto natin sa kaldero. Super malinamnam. Moist. Hindi siya dry. Oo, di ba may mga coconut macaroons na dry. Tsaka cakey. Eto hindi. Talagang parang gusto ko pa ng isa. Pero sige. Okay, compare natin siya dito sa steam ba. Okay. Ito ay mas moist. Ang kaibahan lang nila ay sa kasi yung outer layer nito ay, syempre 'di ba kasi nga baked version siya. So yung outer layer niya ay parang may crisp, tama ba? Pie crust, ayun. O, tingnan nyo. O. So, yun yung kaibahan nila. Pero sa lasa, parehong malinamnam. Ang sarap. Okay. Ube naman tayo na flavor. Oops. Same din. Alam nyo, hindi talaga siya dry. So, yun yung plus point talaga sa akin. Bukod sa malinamnam siya, hindi siya dry. And, hindi enjoy ako kumain na to. Tignan nyo yan. Compare naman natin dito sa steam na ube. Tingnan nyo. Okay, sa dalawa, ano ba yung mas prefer ko? Pareho silang masarap. Ando na tayo. Sa texture, may difference. Konti lang talaga yung difference nila kasi nga, ito ay may crust. So, alam mo yung sa labas ay medyo crisp, tapos sa loob ay soft and moist. So, ganun siya. So, parang, yeah, maganda yung texture na ganun. And, yung
keso natin ay medyo burnt. So yun, meron siyang dagdag na lasa dun sa ating coconut macaroon. So dito naman ay parang siyang nag-melt lang. So ayun. So yes, yun, may difference sa ganun. Pero, para sa akin, yung dalawa, kahit ano naman ditong lutuin nyo or kahit alin naman dito yung method na gagamitin nyo sa pagluto ay okay talaga. Walang problema. Pero, pwede nyo i-try sa bahay. Tapos, pili kayo kung ano yung mas type nyo. And i-comment nyo kung ano yung mas nagustuhan nyo. Yung bake version ba or yung steam. And oo naman po, kung may oven kayo, pwede sa oven ito. And pwede nyo itong gawing bite size yung nakasanayan natin na size ng coconut macaroons. Ito lang kasi, actually, first kong kumain ng mga big size na coconut macaroons ay isang cafe. Ay, nakalimutan ko ang pangalan ng cafe. Close na pati yun. Doon ko siya nakita na pero ganun siya kalaki. Parang ganito yung size na nakain ko. Parang ibang sample. Siguro ganyan, ganyan. Ganyan siya kalaki. Ganyan siya kalaki. So sabi ko, ay, pwede palang ganito yung size ng coconut macaroons, no? Okay, gawin nating lianera na size. So eto yung small size ng lianera ko. Hindi ko lang alam kung may lianera na extra small, pero yun yung size na gamit ko dito. And sa flavor, pwedeng mong i-combine yung dalawa. Pwede mong gawing 2-in-1. Or kung gusto mo ng ibang flavor, gaya ng strawberry. May coconut macaroons na strawberry. Parang nagawa ko na din yun. Oo, nagawa na natin yun. Strawberry na flavor ng coconut macaroons and buko pandan. Oo, nagawa na natin yun. And I think may mangga din tayo doon. So, eto yung very basic. Masarap din siya. So, ayan. Sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! And, nga pala, pahabol sa asukal. Kapag steam, pwede naman na half cup lang yung ilagay. Sa bake version naman, mas maigi na gawin mong 1 cup yung asukal. Pero, pwede din na i-try mo sa steam 1 cup na asukal. So, depende na yan sa inyo kung ano yung prefer nyo na sweetness sa inyong macaroons. So, ayan. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!